Hello and welcome back to my channel. So ngayon, may tutorial naman tayo sa pag-block ng kilay o yung pag-cover ng kilay. So ito, panoorin niyo. So number 1, kailangan malinis na malinis yung skin. Oil free or walang kahit anong oil yung skin niya. Then, gagawin niyo to before pa kayo maglagay ng foundation. Then, pag tuyuring skin niya, ito rin tayo na paglagay nyo muna ng adhesive o yung pandikit sa false eyelashes. Pwede gamitin nyo ng spirit gum, mas maganda siya. So dito, nilagay kong una yung wax dun sa kalahati ng eyebrows niya. Kasi yung eyebrow ng model ko is masyadong manipis at saka dapan-dapado sa skin niya. So no need na ng adhesive. So actually, ang dapat yung unahin yung dapat yung glue before ng wax. As you can see here, dinala ako naglagay ng adhesive sa may bandang head ng eyebrows niya o yung unahan ng eyebrows niya. Then, nilagyan ko na rin ng wax. Kaya nga pala nilalagyan ng glue beforehand kasi parang yung buhok lahat tumapa. Kailangan dapan-dapa dun sa skin. Huwag kayong mag-iiwan na kahit isang buhok kasi pag may naiwan na buhok, kahit lagi ng wax yan or foundation, talagang tatayo yung buhok. So, mahirap i-cover. So, para malaman nyo kung enough na yung wax na nilagay nyo, kailangan yung kilay o yung mga itim ng buhok, malabong-malabo na. Tapos, kailangan pantay na pantay. So, kailangan medyo mayroong pressure sa pag-apply ng wax. At saka kailangan hindi bukol-bukol, pantay na pantay para maganda. At isa pang pag-iingatan nyo, yung magkaroon siya ng butas, maliliit na butas. Kasi pag nagkaroon ng butas yan, mahirap nang habulin, mahirap na matakpan ng kahit na foundation. So ingatan nyo magkaroon ng butas. At kailangan din na unti-unti yung paglalagay ng wax. Kasi pag binigla nyo, magbubukol-bukol yung wax. Pangit tignan, parang mayroong peklat. Yung iba, ginagamit nila glue stick, which is murang-mura lang yun, siguro mga 20 pesos lang yun. Compared dito sa ginagamit ng wax, kailangan difference nun, yung glue stick kasi, napakahirap tanggalin nun sa kilay, lalo na sa buhok, nagdidikit-dikit at saka masakit. Unlike dito sa wax, madali lang yan, gamitan nyo lang ng oil sa pagtanggal ng bulak at saka oil, tanggal na kaagad. Next step is maglalagay naman kayo ng cream foundation. Cream foundation na darkest color. Why darkest color? Para ma-neutralize yung color na black ng buhok sa kilay. Kasi pag hindi nyo nilagyan ng dark color na cream foundation yan, at diniretso na sa foundation ng katoon ng skin niya, sisilip at sisilip yung buhok, yung kulay ng buhok. So kailangan may foundation muna para nga ma-neutralize yung kulay ng kilay. Next will be the setting of foundation. Kailangan natin i-set yung powder o loose powder yung foundation
para hindi siya mag-blend dun sa ilalagay natin on top niya na foundation na skin tone naman niya. So, kailangan marami yung powder. And medyo i-press nyo ng konti dun sa kilay. So now, lalagyan naman natin ng foundation. So, dahan-dahan, lalo dun sa may kinover nyo na area, itap nyo lang, huwag nyo ihirap kasi matatanggal yung kinover ninyo. So, dahan-dahan lang, slowly but surely, ang paglalagay niyan. So, napapansin nyo dito, maputi yung foundation na ginagamit ko. Kasi gagawa tayo ng avant-garde na makeup. Hindi naman ito yung regular na look na gagawin natin. Avant-garde may pagka-abstract. So, stay tuned. By the way, in case na pagkatapos yung lagyan ng dark na foundation, medyo sumisilip pa rin yung dark na color ng kilay, pwede nyo ulitin yung from step number 5 till step number 7. So, okay lang yun. In case you're wondering kung saan ginagamit itong blocking ng kilay, usually ginagamit ito sa mga prosthetic makeups. Or, since malapit ang Halloween, yan, karaniwan ginagamit ito. Kasi yung wax, pwede mo rin gawing pang, kunwari may peklat or masugat, na ginagamit din yung wax na yan. So again guys, dahan-dahan sa pag-apply ng foundation, especially dun sa area na kinovera natin. Kasi madali lang matuklap yan, hindi naman kasi permanent yan eh. So, ayun lang, basta light lang yung pagbabrush ninyo.
para sa mga bago dito sa channel ko, please like, share, and subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga video na i-upload natin. You can also follow me at Facebook, Sir Glenn Hair and Beauty, and also in Instagram, Maria Glenn. Marami kayo makikitang samples na mga gawa ko doon. Dito mapapansin nyo, binago ko yung kilay kasi mas gusto ko medyo futuristic yung dating na kilay. So itinaas ko na lang instead. So ito na yung ating finished look. I hope you like it and you learned something new today. So please subscribe, like and share, and hit the notification bell para sa mga updates na ating video. Thank you and see you soon!